banyo may batas. Pwede lumabas o pwede lumabas. Hey guys! Welcome to another video. It's me again, Jamiliah, and welcome back to my channel. Whatever. So as you can see, this time, what I'm doing is a makeup tutorial, and it's not really a makeup tutorial, but it's like a get ready with me look. Pero yung inspiration ko is, dahil trending siya, si Chiu. Actually, isa sa mga, isa sa mga iniidolo ko sa kagandahan si Chiu, kasi parang, ang look niya is always simple, pero very sophisticated, diba? So yun, dahil trending siya, hindi ko naman magaya yung kanta niya, kasi baka maka-copyright tayo, gumawa na siya ng kanyang, anong tawag dun? So, parang clean niya na yung kanta, binuo niya na talaga yung kanyang kanta, and it's trending, ilang milyon na ang views, diba? So, dahil doon, naisipan ko na gayahin na lang yung makeup look ni Chiu, kaysa naman kantahin ko siya. Pwede bang sa banyo may batas? Pwedeng lumabas o pwedeng lumabas? Pwede bang ganun na lang? Hindi classroom. Ayan, Chiu, pag nag-comply ako sa pagme-makeup, baka naman pwede na akong lumabas ng classroom, di ba? So, if you want to know how I achieved this Chiu look, stay right there and continue to watch the video. Marami akong audience ngayon. Ayaw nila umalis ng kwarto. Wala akong privacy. What's your zodiac sign? Oh, my zodiac sign is Libra. Ano to? Make up with get to know me. Naglalagay na ako ng concealer. Actually, hindi ko alam kung anong ginagawa ko. Ginagaya ko lang to sa mga napapanood ko. So, good luck! Tapos, after ng foundation ko, gumagamit ako ng powder para iset lang yung liquid foundation. Para hindi siya mabilis matanggal. Konti lang siya. Tapos na tayo mag-bake, so tanggalin na natin to. Okay, simulan na natin ang pagpinta. Kay Mona Lisa. Hindi pala to makeup tutorial, painting tutorial pala to, guys. Anyway, so si Chiu, dun sa picture niya, medyo parang nudes na color naman yung ginamit niya sa eyes niya. Simple lang. Kaya simplihan lang din natin. Total, di naman ako marunong mag-makeup talaga. Ginagaya ko lang. So, mag-start tayo dito sa brown. Light brown.
kamay ko to. Guys, thank you so much for watching this video. Sana nagustuhan nyo siya. Don't forget to hit that like and subscribe button and yung notification bell, wag nyo kalimutan na pindutin din so that every time I upload the videos, you'll be notified. Thank you so much for watching. Bye!